87,000 na halaga ng droga sa Region 1 na sabat sa loob lamang ng isang araw. Para sa detalye kasama natin Idol Neil Moyano. 104.7 IFM Report. Umabot sa 287,560 pesos ang kabuang halaga ng ilegal na droga na nasabat ng Police Regional Office 1 o Pro 1 sa mga isinagawang operasyon noong Hulyo 1, 2025. Kabilang sa nakumpiskang 34.7 grams ng hinihinalang shabu at 430 grams ng tuyong tahon ng marijuana mula sa iba't ibang bahagi ng rehiyon. Dahil dito, 10 katao rin ang naaresto, kabilang ang isang top 10 regional drug personality mula Ilocos Norte na kabilang din sa target list ng Philippine Drug Enforcement Agency. Bahagi ito ng pinaigting na kampanya ng Pro 1 upang masawat ang ilegal na droga sa rehiyon, katuwang ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kasama mo mula rito sa IFM News Tugupan, ito si Idol Neil Moyano, tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.